bata mga boss. Nandito na naman po ang lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss is tuturo ko naman sa inyo kung paano install sa mga cellphone nyo ang game na King Arthur. Yung King Arthur mga boss, yung game na yan is based siya sa movie na King Arthur. Isa siyang action adventure game. Ang maganda pa dito mga boss is offline. Offline game siya. Hindi natin kakailanganin ng internet dito para lang malaro yung game na King Arthur. So Miyerkules ngayon, day off ko, kaya nandito ako ngayon sa hinihintay ko si Commander, namili kasi siya dito sa Pure Gold. Alright. Dito lang ako sa labas kasi bawal doon, bawal dalawa. Saan lang. Sunod tayo sa isip na patakaran nila. So balik tayo sa topic mga boss, ituturo ko na nga sa inyo, wala pang patumpik-tumpik pa. So ito na mga boss, punta tayo sa screen ng cellphone ko. Alright. Nandito na nga tayo sa screen ng cellphone ko, medyo bibilisan natin ang bahagya to kasi mukhang patapos na si Commander sa loob. So yung link ng game natin na King Arthur is nandyan mga boss sa description ng video natin, lalagay ko lang dyan. Pati na rin yung ZArvhiver na app na kakailanganin natin, pang zip sa mga files So i-click nyo yung game link dyan. Pagka-click nyo dyan sa link ng King Arthur is ito yung lalabas mga boss. Ito lang natin. Ito lang natin tulad ng dati. Medyo mabagal ang aking data. So mga boss, pagka nandito na tayo is hihintayin lang natin yung lumabas yung resort. Ito sa mga boss. Yan. Ngayon pag lumabas na yan is i-click nyo lang yan. Pagka-click nyo mga boss, lalabas to. Yan. Hintayin lang natin mag-countdown yan mga boss. Sa countdown nya itong 8 seconds na to, hintayin natin mag-countdown ng mapunta sa 0 seconds. Hintayin lang natin mag-countdown, medyo matagal. So mga boss, yung mga bago nga pala lang dito sa channel natin, i-click mo na yung subscribe button mga boss, pati na rin yung notification bell para ma-update kita lagi every time na mag-upload tayo ng video tutorial tungkol sa mga Android game, So ayun na nga, ito na, nag 0 seconds na mga boss. Pag nag 0 seconds na siya, scroll down nyo lang. Pagka scroll down nyo, makikita nyo tong kulay green na get link. Yun, i-click nyo lang yan mga boss. Yan, pagka click nyo is redirect tayo ulit dito sa pinaka nyo na. So, dito mga boss, at ko lang zoom ko para makita na. Ito yung files niya mga boss, yan, King Arthur mod APK plus data. I-click nyo lang dito mga boss itong download now. Click natin. Pag may lumabas na ganyan, exit nyo lang yan. Ito na siya mga boss, lumabas na itong King Arthur mod APK data.tar. Click nyo lang yung download. Sa akin kasi na-download ko na kasi siya, kaya hindi na natin siya i-download. Pinakita ko lang sa inyo paano i-access yung link na pinoprovide ko, So pagka na-download nyo na yan is skip natin, pupunta na tayo sa app natin na ZArvhiver. Ito siya mga boss, ito na ZArvhiver. Andito na si Commander. Pupost ko muna ito mga boss, So mga boss, pasukin na nga natin tong ZArvhiver natin, hanapin natin kung saan napunta yung dinownload natin. Siyempre nasa download yun. Click nyo lang yung download, tapos hanapin nyo yung King Arthur letter K. Ito siya mga boss,
yung dinownload natin na King Arthur. Ang unang-unang yung gagawin is click nyo yan. Pagka-click nyo, tapos click nyo rin yung view. Pagka-click nyo ng view, unahin natin i-install is yung APK nya. Yan yung APK nya mga boss. Install muna natin yan. Click nyo open, tapos yan na, mag-install yan. Install natin. Tayo lang natin mag-install. So boss, pagka bago ka lang sa aking channel is i-subscribe mo na yan mga boss ha. Tapos click na rin yung notification bell. Okay. Para maging updated ka sa lahat ng video tutorial na i-upload ko. Alright. So tapos na nga mga boss. Click nyo yung done. Kasi babalikan natin yung OBB nya. Sa pagka-click natin dito sa ZArvhiver is ito naman ito mga boss. Itong com.wb.gogog nya ganyan. Ilo-long press nyo mga boss. Long press. Pagka long press nyo, click nyo yung copy. Yan. Click copy. Tapos punta tayo sa dito mga boss. Click nyo to. Yan. Click nyo yung ano na yan. Tapos punta tayo sa device memory. Tapos Android. Pagpunta natin sa Android, ito tayo mga boss. OBB. Ha? Pagka click nyo sa OBB, paste na natin yung kinapin natin. Yan, dito natin paste. Pwede rin na itong pindutin nyo. Yung dalawa na yan. Paste na natin mga boss. Yan, nagpe-paste na siya. Yun, tapos na. So, pag tapos na siyang ma-paste, is pwede na natin laruin yung game. Ha? Ito na siya mga boss, nandito na siya. Yan. O, punta natin yung APK nya. Siyempre nasa dulo yun. Ito na ba yun? Ito na siya mga boss. King Arthur. Alright. Laruin na natin siya mga boss. So pag click nyo ng APK na game natin na